Good mo. Walang boses. Oh my G. Wala pala akong boses. Ngayon ko lang na ano. My gosh. Sorry guys ha. Wala palang boses si Peng. Nag-live pa. Wala palang boses. Oh my God. Biyahera ngayon. Ayan, binabati ko kayo ng happy. Masasabi ko lang eh. May aberya na agad. Nag-loading agad. Kaano ko lang. Okay guys. Antay-antay lang tayo guys sa ating mga kaberks dyan na papasok para mabigyan natin ng WH. Hello, hello, hello! Good morning guys! Good morning! Share, ipagkalat ko muna na ako ay naka-live para alam nila guys. Meron tayong Disyang! Ayan, hello po hon. Saktan sa'yo. Thank you, Disyang. Thank you. Disyang, ilan na yung ano mo? Wait lang ha. Silipin ko yung ano mo. Yung bahay mo mamaya. Mag-share muna ako. Pa-share naman dyan, Disyang. Baka naman meron kang ano dyan. Mga friendship na nagwa-YT. Disyang, kumusta ka naman? Disyang. Ilang po host. Thank you po. Ayan. Welcome po host. Ayan. Disyang, baka hindi mo pa dikit ang aking, meron tayong sponsor kasi sa mga nangangailangan ng WH dyan. Ipili niya kayo mula sa Canada. Ayan. Canada guys ha. Take note, Canada yan. Malaki yung bigay na WH pag yung nag-play sa'yo ay galing sa Canada na bansa. Kaya ibibigay ko, ilalapag ko ang kanyang link para mapuntahan mo siya, dikitan mo siya, at ipip niya ng 5 hours. Kung meron kang ninja dyan, idikit mo din sa kanya, another 5 hours yun. Ilagay mo lang sa kong hashtag ping. O, diba? Ayan, puntahan. Wait lang. Ilalapag ko ang kanyang link. Ang ganda pala. Mahina pa ang aking net. Paano ba lalakas ang net? Mahina eh. Umiikot lang. Mahina oh. Ayaw gumalaw. Siya na disyang ah. Wait lang disyang eh. Bababa. Loading po host. Oo, mahina. Hina pa net. Hina net. Paura ah, pwede mo ba mailapag yung link ni ano? Ni Hensa Vlogs? Yung ano ni Hensa, mahinang net ko, hindi pa ako makapag-open. Yung si Hensa Vlogs, yung video niya na ano, muog ba yon?
Yung latest video niya, latest upload. Palapag naman ng link ni yun sa vlog. Siya yung sponsor natin sa ating WH. Pupuntahan nyo lang, didikitan nyo lang siya. Bagal, mahina. Open natin ulit. Hina net. Ano ba to? Mag-ano na lang, ay, ano ko lang nito, ka-refresh ko lang. Mahina ang kalaban. Yun sa vlogs. Paano kaya ito? Ito, One Magug Day. One Magug Day. Ito pala yun. La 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 la. Clark Kent, hello and family. Clark, salamat sa pagpasok. Kumusta ka dyan, kapatid? Kumusta si Clark? Si Clark. Binigyan kitang jacket, Clark, para makapagbaba ka ng link. Pupuntahan nyo guys ito ha. Yung ibababa kong link para magbigay siya ng WH. Ipi-play niya kayo. From Canada. Clark? Okay naman po, host. Clark, may bababa akong link. Dikitan mo ha. Tapos mag-hashtag, mag-comment ka. Tapos sa dulo, ilagay mo yung hashtag pin para ma-play ka na 5 hours. Kung meron kang ninja, gamitin mo, idikit mo din sa kanya. Mag-hashtag ka din ng ping para another 5 hours WH. Okay? Ayun. Tulong niya daw. Siya ay nasa Canada. Siguro dikit mo na siya. Siya ay nasa Canada. Tulong niya sa WH. Okay? Ipi-play niya kayo. Mag-hashtag lang kayo sa dulo ng comment ninyo. Hashtag ping. Ayan. 5 hours to 10 hours. Ipi-play niya. Basta dikitan nyo guys ha. Wait lang. Hindi ko pa na-open yung medyo mahina pang kalaban. Open ko lang ang pinto dito, Goro. Ayan. Open natin yan. Hindi ako makakonect. Full package natin yan, host. Oo. Ito na, kasi hindi ko pa ma-open yung aking live. Si Hensa Vlogs, kilala mo? Kabanderang Reyes, good morning! Good morning, kapatid. Kumusta ka dyan, kapatid? Meron tayong pa WH. Bibigay na WH from Canada. Siya yung magpi-play. I-comment nyo lang doon. Mag-comment kayo sa dulo ng hashtag ping. Wait lang guys ha. Hindi ko pa na-open kasi. Baka nakasara yung pinto dito. Wait lang. Check natin. Okay naman. Bukas naman. Sige. Ayan, Kabanderang Reyes ha. Si Disyang Vlog. Nandyan din. Guys, no, wala akong boses sa kakatawa doon sa Meron mag-donate ng WH from Canada, guys. Dikitan nyo lang siya. Magdidikit siya. Ay, dikitan nyo lang. Mag-hashtag kayo sa dulo ng comment nyo. Hashtag ping lang, ping. Tapos, ipi-play niya kayo mula sa Canada. Tapos, ipopost ko sa Facebook ko, sa Ping Biyahera, ang kanyang mga na-play, okay? Ito guys, puntahan nyo guys ha, dikitan nyo yan.
Ayan na, binaba ko na ano nyo na ba? Guys, Hensa Vlogs. Siya si Hensa Vlogs, siya ay nasa Canada ngayon. Magbibigay siya ng WH sa atin. Yun, pumasok na. Ayan. Pati bintana, buksan mo na. Ambot sa clerk ha. Ambot sa clerk. Clark. Masama. Wala tuloy tayong internet, no? Pati bintana, buksan daw, sabi. Balik lang kayo guys dito, ha. Hinanet. Kailan ba to? Ano? Nakabukas na yung pinto, eh. Dikitan nyo lang guys yan. Puntahan nyo yan si Hensa Vlogs. Dikitan nyo siya, mag-hashtag kayo ng ping sa dulo ng inyong comment. Panoorin nyo yung video guys, huwag nyo skip yung harang ha. Ayun, tapos magbibigay siya ng WH sa inyo. 5 hours to 10 hours. Kung may ninja kayo, gamitin nyo na guys. Ito na yung pagkakataon ninyo para sa inyong WH. Sayang yun, no? Sayang yun. Uy, harang pa, manay. Thank you, Jen Waray. Mag-LS ka? Walang tao yata kong nakikita ngayon. Happy holiday pala ngayon. Brian, English. Ayan, may ano yata si Brian. Ayaw man ito ma-open. Ayaw man open. Okay na po, Ate Peng. Salamat ka, Banderang Reyes. Ipi-play ka nun. Tapos kung may ano ka dyan, oy, Kabanderang Reyes. Di ba marami kang ninja? Gamitin mo yun para WH. Oo, gamitin mo yun. Ilagay mo din yung pangalan mo ha. Halimbawa, may ninja ka, pinasok mo doon sa video na yon. Mag-comment ka doon, ilagay mo din si Kabanderang Reyes. Para may additional WH ka. Yun, gamitin mo yun. Sayang din yun. Kabanderang Reyes. Sayang din yun ba? Hina naman ang net ko. Ano ba naman to? Ano ko kaya muna to? I-refresh. Kahit i-refresh, mahina talaga siya. Ayaw niya, ha? Sana wag malaglag laptop ko, no? Ayaw niya talaga, eh. I-refresh ko na lang. I-refresh na lang. I-refresh ko, guys. Yung laptop ko guys, i-refresh ko para may internet tayo, mabuti-buti. Hindi ako maka-live doon sa bahay ng aking amo dahil andun sila ngayon. Baka magising sila sa ingay ko. Actually, tulog pa naman sila. Kaya lang baka magising sila. Subukan natin mag-refresh. Baka Jen Bang Tams, thank you so much, Jen. Thank you, Jen. Sana lang wag lang yung ating internet sa cellphone. Hindi makakonect ito eh. Nag-refresh ako, guys. Tams. Thank you guys, thank you.
Thank you so much. Refresh. Ganun pala yun. Yan, mukhang malakas na. Na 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 na. Ayun. Sana okay. Okay? Alright? Yun. Pumasok na din. Guys, mag-type kayo dyan, guys, para ma-bisita ko kayo. Okay na, nag-ano na ako. Refresh lang palang kailangan niya. May boses ba ako dyan, guys? Wait lang, ha? Hello, guys! Happy holiday dito sa UAE. Ako doon sa security sa ano, sabi, wala kasi holiday ngayon sa UAE. Parang New Year. Okay na po, host. Dikit na po. Ayan, salamat sa iyo, this young. Host, done na po. Ayan, salamat sa inyo, guys. Ayan, nakita ko din. Nakita ko. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Puntahan natin, guys, si Jen Waray. Kung hindi nyo pa kaibigan si Jen Waray, kaibiganin natin yan. Antayin nyo lang, guys, ha. Kasi nasa work pa yon, pauwi pa yon mamaya. Or magbaba ng link. Magdikita na kayo sa isa't isa dyan. 14 million people. 14. Si Disyang, guys. Dikitan nyo, guys, si Disyang. Oy, si YB Nation. Shout out Yuriputs channel. Yuriputs vlog. Thank you so much, bossing. Sa pagpasok, bossing. Salamat. Yan natin ang. Salamat sa pagpasok na Yuriputs vlog. Salamat po. Salamat. Ayan, guys. Puntahan natin yan. Kaibiganin natin yan si Yuriputs vlog. Thank you sa patamsak, bossing. Ayan, guys. Ang may-ari ng, Yuriputs vlog. Ganito lang po ang spelling ng Yuriputs vlog. Yun lang po ang puntahan nyo, guys. Ayan, guys, bossing, meron akong, may magbibigay ng, ng WH mula sa Canada. Siya po si Hensa Vlogs. Dikitan nyo lang po. Mag-iwan kayo ng comment. Tapos ipi-play kayo ng 5 hours. Si Hensa Vlogs, guys, ay nasa Canada. Siya po magpi-play ng... Opo, wait lang po kasi siya po ay naka-loading pa po. Mag-comment lang po kayo doon. Tapos sa dulo, lagyan nyo po ng #ping. Ayun, makikita niya mamaya pag uwi niya from work. Ipi-play niya kayo 5 hours. Bawat isang dikit 5 hours, guys. Dikitan nyo lang ng sure. Para naman, syempre, guys. Canada yan, guys. Dikitan nyo yan. Monetize or hindi, 5 hours bawat isang dikit. Okay, guys. Ayan na. Binaba ko na po si Hensa Vlogs from Canada. Dikitan nyo po siya. Mag-iwan lang ng bakas na may kasamang #ping. Ayan, ipi-play niya kayo ng 5 hours to 10 hours. Depende po kung ilan yung dinikit ninyo sa kanya. At syempre, siguraduhin natin ang dikit na hindi malaglag. I-like nyo po yung yung video niya. Complete package. Pwede basta ilagay mo yung from Clark, Kent, and Family Channel. Dire-diretso mo lang yung Clark Kent para hindi masyadong mahalata ni Lolo ang iyong pangalan, basta importante ang iyong channel nandoon. Ayun. Panigurado ang WH, guys. 5 hours. Puntahan nyo lang siya at dikitan nyo. 5 hours, guys. Sayang din yan. Kasi, hindi siya nakakapangisda, guys. Kasi, na siya, money. Pero, syempre, busy siya sa work. Hindi na siya masyado nakakapag, LS. Hindi siya nagla-live. Si Clark ba? Si Hensa po. Si Hensa Vlogs. Ito po si Hensa Vlogs. Yung binaba ko pong link. Bossing. Hensa Vlogs from Canada. Siya po yung magpi-play ng 5 oras bawat dikit. Ayan. Nasa biyahe pa siya. Pauwi na ng work. Ayan po. Thank you po, Bossing Yuriputs Vlog. Sa UAE, meron po ba WH host? Meron din. Mag-stick ka lang dyan, Clark Kent. Siyempre, magbibigay tayo ng WH. Ikaw pa.
Lakas mo sa akin, Clark. Wait lang ha, at isusulat natin yan. Kasi holiday ngayon sa UAE. Kaya meron din tayong pa-holiday na WH. Diyan ka lang, Clark, ha? Maghanap tayo ng space. Wala pang sulat, guys. Dito tayo magsusulat ng pa-WH from UAE. Okay? Alright. Clark Kent. Ayan. For WH. Tignan nyo lang sa Ping Biyahera, guys, no? Kaya minsan hindi... Wala pa ako. UAE host. The best ka talaga sa pala. Wala ka pang UAE? Ah, talaga? Sige, bibigyan kita dyan. Check natin yan. WH. Yung petsa ngayon, 23 August. Number 1, Clark Kent. Okay, guys. Mag-iwan lang kayo ng gusto nyo ng WH from UAE, guys. Mag-iwan lang kayo ng bakas doon sa latest video ni Ping Biyahera, yung Summer Jam. Ayan. Magbibigay ako ng 5 hours. Okay? Ping lang lagay. Opo, sa dulo ng ng comment ninyo, bossing, lagyan nyo ng hashtag Ping. Okay na yon. Nag-start na siya kasi kagabi, nag-LS ako kagabi, meron akong pinapunta doon. Nakita na niya yung play na niya, nakasalang na. Okay, shoutout natin si ABS Channel from Saudi Arabia. Bakud, salamat ABS Channel sa pagpasok. Pababaling host, puntahan ko na. Ayun, salamat, wait lang. Wait lang ha, at ibababa natin. Nandiyan ba si Jen Waray? Manghingi tayo ng tulong kay Jen Waray, ang tagababa ng link. Malakas ang internet ni Jen Waray. Baba natin yung link ni Ping Biyahera. Puntahan nyo guys si, yung video na bibaba ko. At i-play ninyo. Mag-iwan kayo ng hashtag. Ay, wag na mag-hashtag. Lagyan nyo lang ng free. Hashtag free. Para hindi tayo masyadong mahalata. Nakalagay dito free. Free WH. Hashtag free. na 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 na. Ayun. Okay. Ako rin magbababa ng link ko. Pwede ba yun? Hindi ba ako mapalot nito? Ayan guys! Kasi mahirap magsulat-sulat. Doon na lang ako magbe-base para i-click ko na lang, no? Mamaya, maiba pa yung ma-play natin, no? Ayan guys. Ayan si ABS Channel. Mahina na. In-close ko na guys. Clark, this young vlogs done. Salamat sa iyo, Clark. Mag-iwan lang kayo ng hashtag free sa aking video dyan. At ipi-play ko kayo ng 5 oras bawat comment doon na may hashtag free. Okay guys. Guys, ayan guys, no? Magbibigay din tayo ng WH. Pero unahin nyo guys si Hensa Vlogs. Dikitan nyo guys si Hensa Vlogs. Mag-iwan lang kayo ng bakas doon. At sa dulo ng comment ninyo, lagyan nyo ng hashtag ping. Dikitan nyo guys. Yun lang ang need nya, yung dikit ba? Para ma-play din kayo ng 5 hours. Ano lang naman yun, maikling video lang nya. 3 minutes lang and 49 seconds.
Tapusin nyo po yung video niya, panoorin ninyo. Okay guys, malinaw ba guys? At sa aking video naman guys, yung latest video upload ko, yung Summer Jam, ayan. Mag-iwan lang kayo ng bakas doon na may hashtag free at ipi-play ko kayo ng 5 hours. Okay? Ayan. Alright. Free. Sagted Channel. Hello, Sagted Channel. How are you, my friend? Sagted Channel. How are you, my friend? How are you? How are you, Sagted Channel? Are you from... Medyo Teddy host. Ah! Ayaw nga pala. Kumusta po, kapatid? Jaja TV. Ayan, guys. Okay lang po, host. Ayan, salamat naman. Sa'yo din to. Ayan si Jaja TV. Jaja TV Austria. How are you? Bigyan natin ng jacket si Jaja. Ganda ng pangalan. Jaja. Opo. Ayan, kapatid na 3D. May pakilala ko sa'yo na taga Davao. Si Bossing Yori Potts Vlog. Taga Davao ni siya. Ang kanyang ninja ay si, nandiyan ang ninja ni Bossing Yori Potts. Si YB Nation. Kumusta na revenue mo? Medyo mababa kasi naghinto ako mag-LSLS. Dali Bacchus host, Mr. Bax po ito. Wow naman. Thank you so much, Mr. Bax. How are you, my friend? Mr. Bax is in the house, guys. Thank you so much. Ayan, gusto mo ba maglapag ng link? Mr. Bax, I will give you a jacket if you like. Che Akad, good morning. Good morning, Ched. And Rose D. Cartalia. Hello, Ate Ping. Have a nice day. Good morning. Have a nice day to you. Rose D. Cartalia. Pasensya na, guys. Wala akong boses ngayon dahil masakit ang aking lalamunan. Ayan, i-shoutout natin si Jen Waray na nakabidji lang at si Bank nakabidji din. Thank you so much sa'yo, Jen Waray. Good morning sa'yo. Shoutout to all. Ayan, guys. Ilapag nyo lang inyong mga link para madikitan kayo ng ating mga kaibigan na nandyan. Rose, kumusta ka dyan? Nakita ko yung bahay mo kaninang umaga. Nadagdagan ka na. 7 na ang iyong mga friendship. Harang pa, nasa harang pa. Ayan, guys. Puntahan nyo lang, guys, ang ating ibababang link na si Hensa Vlogs. Mag-iwan kayo ng bakas doon at may kasamang hashtag ping para ma-play kayo ng 5 hours. Dikitan nyo siya, guys. Dikitan nyo, guys. Si Hensa Vlogs para naman meron kayong WH. Ayan, guys. Siya po ay magpi-play sa inyo ng 5 hours. Depende sa inyong dikit. Kung ilang piraso ang dinikit ninyo, ayan, dagdagan niya yan ng play. Harang pa, ayan guys. Yes po, thanks po, ayan. I-click mo na, Rose, yung mga link na nandyan. Mag-iwan ka ng bakas, yung mag-comment ka doon, tapos babalikan ka nila para dumami ng iyong mga friendship. Ayan, wag mo nang palampasin yung mga pagkakataon na nandyan. Si Sagming Channel, ayan sa vlogs, nag-message siya kaninang umaga sa akin. Nakasalang ka na daw, Che, kay Hensa Vlogs. Ayan, nakita daw niya yung mga bakas ninyo kagabi. Nag-message siya sa akin. Sabi ko, kasi nag-LS ako na konti lang ang pumasok. Wow! Oh, may WH na kayo. Galing sa Canada. Ayan guys, ipamalitan nyo sa mga kaibigan ninyo na meron free WH sa bawat isang dikit na pupunta sa kay Hensa Vlogs. Panoorin nyo lang yung 3 minutes video niya. At kapatid na dal mo taas. Ha? Ay, salamat naman host ha. Pakisabi sa kanya, salamat ng marami. Lagi ako manonood ng video niya. Talaga. Sige. Sige. Oo, tama yan. Hensa Vlogs dan na sa'yo. Jaja TV, nag-iwan ka ba ng
nag-iwan ka ng bakas doon kay Hensa Vlogs na may kasamang hashtag ping para 5 hours yung play niya sa'yo. Pag walang kasamang hashtag ping, ano lang, didikitan lang niya kayo. So, dapat meron kayong ilagay na hashtag ping para 5 hours yung i-play sa inyo. Ayan guys, dikitan na natin si This Young Vlogs. Ayan, nagbaba po siya ng link. Kaibiganin na po na si Salted TV. Siya po ang may-ari ng CD Harang Tamsak My Mat. Wait lang guys, at may na-spam dito. Hindi nakikita. All messages are visible. But here. My Mat, hello. How are you, My Mat? I will give you a jacket, My Mat. You can drop your link, My Mat. Okay, host. Ayan, My Mat. Bibigyan kita ng naglo-loading yung laptop, guys. Oh, host, kahit sa harang lagyan na para Wait lang, guys, ha. Hindi nakikita si My Mat. Kawawa naman. Wait lang. My Mat, wait lang. Guys, i-show nyo, guys, si My Mat. Ayan, may jacket ka na. Ay, sige, ano pala nalagyan na. Ayan, My Mat. Ayan, show ka na. Ayan, magpunta lang po kayo. Okay. Pero wag niyong kalimutan dikitan si Ping Biyahera, guys, ha? Wag niyong kalimutan dikitan si Ping Biyahera. Tapos na, host. Kanino? Kay Hensa Vlogs. Nagiwan ka doon ng bakas. Wala akong boses. Okay, host. Ayan, 5 hours, guys, ha? Bawat dikit. 5 hours yung ipi-play sa inyo ni Hensa Vlogs. Okay, guys? Siguraduhin nyo yung dikit na hindi malaglag, okay? Panoorin nyo po yung video niya. Panoorin nyo po yung video ni Hensa Vlogs, yung binaba ko pong link para 5 hours yung play. Salamat, host. Dikit na tayo, host. Salamat, My Mat. Nag-iwan ng baka si My Mat. Uy, My Mat, magbababa ako ng link, ha? Puntahan mo para 5 hours yung play. Hensa Vlogs. Para, kung meron kayong ninja, guys, gamitin nyo na, idikit nyo na kay Hensa Vlogs. Mag-iwan kayo ng hashtag ping para i-play kayo ng 5 hours. Okay, guys, 5 hours yan. At kung meron kayong ninja, gamitin nyo na, idikit nyo at ano nyo yung pangalan ninyo sa comment ninyo para additional 5 hours. Sayang naman, no, guys, ang ganda. From ano yan? From Canada. Okay? Pang 12 thumbs up, host. Ping Biyahera from Dingo. Thank you so much, kapatid. Shoutout. Mega shoutout kay Dingo. Ang ating sikat na vlogger na napakabait. Thank you so much, kapatid. Hensa Vlogs. Oh, bakit wala akong boses? Sorry, guys. Sorry. Walang boses. Shoutout to all. Maayong hapon. From Dingo. Ayan. Maayong hapon, Dingo. Jaja TV, My Mat. Dan na sa'yo. Wait lang. Guys, wala akong boses. Di lumalabas ang boses ko. Ha, sabay ganun eh, host. Natawa ako sa'yo. Kaya yan ang gusto ko sa'yo. Kaya yan ang gusto ko sa'yo, Che. Ay, Che, dumikit ka na dyan. Dikitan mo na ang ating idol na si Dingo. Puntahan mo yan at dikitan mo si Dingo. Ayan. Huwag niyong skip yung harang, guys, ha? Panoorin nyo, guys, yung harang. Hensa Vlogs, guys. Puntahan nyo si Hensa Vlogs. Dikitan nyo lang at mag-iwan kayo ng comment doon na may kasama hashtag ping para i-play kayo ng 5 hours. Siya po ay nasa Canada, guys. Monica man o hindi. Parehas lang tayo, Che. Isang buwan na akong hindi nadadagdagan ako, pero araw-araw naman akong nababawasan. Hindi ko alam kung bakit. Ganyan. Ayan, from Jaja TV Austria. This Young Vlogs, dan na sa'yo. Yan. Salamat naman, Jaja TV. Di na naman nadagdagan. Ate, saan ka ba? Nag-concert ka? Kasi Rose,
Panay ang tawa ko kagabi. Nanood kasi ako ng premiere. Ayun, Rose. i-send ko sa'yo mamaya yung link para matawa ka din. Mapanood mo. Okay? Di ko alam kung dinikitan ba nila ako or hindi kasi di naman nadagdagan ang isda ko. Tapos na host, dikit na ako dati kay Hensa, nag-iwan lang ng bakas at tamsa. Ayan, salamat Maymat. Ayan kasi host, saya ni host sa premiere. Oo nga. Siyempre, bida si host. Galing ako sa grocery kaya pala nanahimik ka. Okay po ate, from Rose. Guys, nagbaba po ng link si Dingo. Please visit her. Please visit. Ayan. Bisitahin po natin si Dingo, guys. Bisitahin natin. Malaki na po ang bahay niya. Huwag po kayong mahiya doon. At syempre, dikitan nyo po siya. Huwag nyo po skip yung harang ni kapatid na Dingo. Okay? Harang 15 minutes. Yan ba? Ayan, si Jen Waray na 15 minutes tuloy siya. Jaja TV, nagbaba ng link. Jaja TV OTW from my Mat TV. Yan ang gusto ko sa iyo lagi kang tumatawa kahit masama na yung pakiramdam. LB. Natatawa ako kasi wala akong boses. My God. Shout out to all from... Uy, nakakahiya talaga. Mega shoutout Jen Waray na magaling magbodots. Yes, ang bodots queen ng UAE, guys. Bisitahin natin si Jen Waray. LB Benjamin, kumusta ka naman dyan? LB. May jacket ba si LB, guys? Hindi ko na, ayan, wala. Bigyan natin ng jacket si LB. Mega shoutout to you, LB. Humming stories, thumbs up, madam. Harang pa. Salamat sa iyo, Humming Stories. Salamat nakarating ka. Mega shoutout yan, Waray. Yan. Shoutout sa lahat ng mga nandito. Ha ha ha. Bakit pa na yung tawa mo dyan, Jen Waray? Ikaw may kasalanan nito. Bakit wala akong boses? Wala ako boses, Jen. Excited channel done sa iyo from Jaja TV Austria. Thank you so much Jaja TV. Sa gusto ng WH dyan guys. Jonathan Kent, ayan na, binabana ni Clark ang kanyang isang mega shoutout daw. Pepsi Mega. Ayan na, binabana ni Clark Kent ang kanyang ninja. Pasensya na guys ha. Thumbs up Dan host from LB Bilyamin. Salamat si LB Bilyamin. Magbababa ako ng link guys. Puntahan nyo guys ha. Mag-iwan kayo ng bakas doon at ipi-play kayo ng 5 hours. Depende sa ilang piraso ang dinikit niyo sa kanya. Ayan, 5 hours per dikit. Okay guys. Puntahan nyo guys ito, si Hensa Vlogs. Siya po'y magbibigay ng pre-WH 5 hours. Siya po ay nasa Canada ngayon. Thumbs up Dan host. Nanonood po anak ko. Shoutout sa anak ni Kent. Jonathan, shoutout to you. Ayan, si Jonathan Kent. Kumusta ka dyan? Shoutout sa'yo. Huwag niyong kalimutan. Wait lang guys ha. Kalapat. Salamat naman at okay ng ating internet. Kanina lang siguro sa umpisa, medyo mahina pa ang internet. Na, ayan, okay na yan. Huwag man sana mag-loading matagal. Okay, Humming Stories, you can drop your link. Thank you so much. Che Aka! Dan na sa'yo from Jaja TV Austria. Thank you, Jaja TV. Jen Waray, baba mo yung link, Jen Waray, para madikitan ka ng ating mga friendship dyan. Nandyan ang ating idol na si Dingo.
Naka-BG siya. Pumunta siguro siya kay Hensa Vlogs. Ay, nandiyan pa siya. May LS po ako daily 9 a.m. Pinas time. Guys, meron mong LS ay 9 a.m. ba or PM? Meron po siyang LS guys. Nagpapaangat po ito. Then go. Ayan, sa mga gusto ng mga banana dyan. Bisitahin lang po natin ang kanyang live. Thank you, Humming Stories. Huwag mo muna ako kausapin. Bank, naka-BG si Bank. Kaya pala nawala si Jen Waray kanina. Guys, dikitan natin yan, si Jen Waray. Shoutout sa inyong lahat, guys. I-refresh ko ulit yung aking kaya hindi na umiikot na lang yung aking kasama dito. Sakit ng lalamunan ko ba? Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko rin naririnig nga ang boses ko, guys eh. Hindi ko rin naririnig ang aking boses. Lagyan ko kaya ng Vicks dito. Lagyan ko muna ng Vicks yung aking lalamunan. Baka sakaling umano. Saan yung Vicks natin? Jen Waray ang ating Budot Queen. Ang Budot Queen ng UAE, Jen Waray. Ayan, si Patid na Dingo ay Jen, baba mo naman yung link ni Budots kagabi para mapanood nila, Jen Waray. Pakibaba yung link para mapanood nila ang Budots Queen ng UAE. Dapat dito pala ko ilagay yung Vicks. Ayan guys, napuntahan nyo na ba guys si Hensa Vlogs? Guys, napuntahan nyo na ba si Hensa Vlogs? Puntahan nyo yan guys. Legit na legit yan. Nagpi-play yan talaga. Masarap sa lalamunan yun, lalo na pag may ubo ka. Ano yun? Boiled mo. Ano yung boiled? Inom ka ng luya. Luya. Wala akong luya. Candy kaya? Mag-candy kaya ako? May maanghang akong candy dito. Ano ba yan? Dami kong istorbo, no? Pasensya na guys, ha? Medyo, hindi ko lang talaga kaya yung sakit ng lalamunan. Para talaga akong nag-concert, kakatawa. Biruin mo, iniisip ko pa lang yung premiere ni Jen Waray. Tapos, tawa na ako ng tawa. Ayan, nagdikitan na sila guys. Nagdikitan na. Ayan, maganda yan guys. Di pala maanghang naman pala siya. Nagloading kasi ako guys. Kaya ba hindi ba to? Anghang. Jen Waray, busy ka? Guys, magdikitan kayo guys ha. Lagyan nyo ng hashtag ping kay Hensa Vlogs yung comment niyo para 5 hours yung play niya. Sayang din yun. Ako rin, nakiki-hashtag din ako doon.
Biniro ko nga eh. Ako rin may hashtag na din ako. Wala kaming luya. Ano, che? Wala kaming luya. Ayan. Humming stories. Jaja, please drop your link, Jaja. Humming stories will visit you. Jaja TV. Ayan na. Thank you so much. Ay, sayang. Mamaya, che. Punta akong grocery. Bili ako ng luya. Ilaga lang yon. Tapos inumin. Mainit-init. Guys, dikitan nyo din guys ha. Let's go and connect to Jaja. Ay kay Humming Stories guys. Guys, dikitan din natin guys si Humming Stories ha. Kaibiganin natin yan si Humming Stories. Alam nyo guys, napaka supportive ni Humming Stories. Mangingisda siya kaso nga hindi siya marunong mangisda kasi nga ibang lahi yata to si Humming Stories. From Lab-laban na guys. Dikitan nyo na yan. Pasensya na guys ha. Medyo mahina ang net. Hindi ako mag-play sana ako sa inyo guys. Mamaya na lang ko. Isa-isahin ko na lang kayo dito mamaya. Umiikot. I-refresh. I-restart ko ulit yung laptop para umiikot siya eh. Wala, mahina ang net. Mahina ang net. Hindi ako maka-comment. Hindi ako maka-open sa laptop. Bubblegum pala to. Bubblegum pala yung pwede kaya mag-ano ng lemon. Ayan, wait lang guys ha. Mag-inom lang ako ng lemon water. Medyo hindi ko kaya yung yung lalamunan ko. Maggawa lang ako ng lemon water guys. Magdikitan muna kayo guys ha. Salamat guys. Magdikitan lang kayo. Ito lang naman. Dikit-dikit lang guys. Sakit yung aking lalamunan. Ito na. Oh babe. Dikit-dikit lang guys. Pasensya na guys ha. Kailangan ko lang talaga pag-live. Kaya okay na. Isang tasa lang na lemon water. Piniga ko yung kalahating lemon. So guys kalahating lemon piniga ko. Para malamig ba tong tubig na to? Let's drink. Sana okay na yung lalamunan ko. Ang asim guys. Lemon nga lemon.
Grabe. Asim. Ayan guys, may mga bagong pasok tayo guys. Mega shoutout sa inyong lahat. Mega shoutout. Thank you so much sa mga bagong pasok. Welcome, welcome. Welcome guys, welcome. Kausapin natin yung bagong pasok natin. Ano naman? Ay, asin. Wait lang guys, nag-restart kasi ako ng laptop. Hindi ko may baba yung link ni Hensa Vlogs. Then, pwede mo bang may baba yung link ni Hensa Vlogs para mapuntahan nila at dikitan? Sa mga bagong pasok dyan guys, nagbibigay po tayo ng 5 hours WH. Dikitan nyo lang po si Hensa Vlogs at mag-iwan kayo ng bakas na, okay? Thank you so much guys. Hensa Vlogs guys, Hensa Vlogs. Naglo-loading siya. Kawawa naman. Hindi ko nakikita yung mga message nyo. Jaja Vlogs lang. Huling ka po host. Top chat. Ayun. Ayan, lumabas. Ayan, nandyan na ang ating Langga Miss Con. Shoutout sa iyo, Langga Miss Con. Langga, harang nes, tusukan na. Thank you, Langga Miss Con. Ikaw pala yung bagong paso. Hindi ko nakita kanina kasi nag-refresh ako. Ayan guys, nagbaba po ng link si Jen Waray. Puntahan po natin si Jen Waray. Haming Stories LB, thank you so much. Ayan, nagpasalamat si Haming Stories. Jen Waray Dan from Jaja TV Austria. My Mat, sabi niya, Haming Stories Dan full package from My Mat. Thank you so much guys. Nagbaba po si Dingo ng ng link guys. Puntahan din po natin si Dingo. Kahit malaki ang bahay na niya, nangingisda pa rin po siya. Ayan, salamat sa iyo kapatid na Dingo. At si Haming Stories guys, puntahan din natin. Kaibiganin natin siya. Let's go and connect Haming Stories. Naglo-loading ako. Hensa Vlogs. Puntahan lang po natin ang link si Hensa Vlogs. Hindi lumabas. Ayan guys, mag-ano ako ng magha-hire ako ng moderator. Bibigyan ko ng WH ang aking tagababa ng link. Mahina ang aking net, hindi ako makapagbaba ng link. Bibigyan ko ng WH. Mahina eh, hindi ko ma-open. Isang tab lang. Thank you so much Langga Miss Con. Haming Stories dan po sa'yo from this young vlogs. Very good, very good. Langga Miss Con, thank you so much ha. Hina talaga ng net, hindi makalapag. Kailan? Ganito kaya. Ganito ako pupwesto. Kayanin kaya ito. Kahit saan pwesto. May nakaharang kasi sa labas. Hindi makapasok yung internet. Ayan, bumaba ng ating viewers. Baba ng viewers natin. Dahil nga
may nakaharang. Pag nag-open ako sa laptop guys, naglo-loading naman sa aking cellphone, aking live. Mahina ang connection. Alam niyo yun, yung parang may nakabara dito sa iyong lalamunan. Hanggang sa paghiga ko kagabi, pinapanood ko yung premiere ni Jen Waray. Sabi ko, my gosh. Che, Aka, nandyan ka pa ba? My gosh, sabi kong ganyan. Hair pa host, ayan, salamat. Salamat, Che. Na ano ha guys, kasi mahina pa ang aking internet. Si Maymat, puntahan ko din yan mamaya sa aking Angel. Hindi ko maibaba ang link ni Hensa Vlogs dahil nga Clark, dikit na pala po ako sa'yo. Oo, kilala mo na yan si Clark. Jen, dati na yan dati na yan dito kasi kapatid siya ng isa nating kaberks na babae. Kapatid siya ng kaberks natin. Si Clark. Salamat, Jaja. Ayan, nakapasok ng ating kaibigan na napakahinhin sa Hong Kong. Langga Miss Kun, thank you so much. Langga Miss Kun. Dito na Langga. Salamat Langga Miss Kun. Ayan, nagbaba ng link si Dingo. Thank you so much, kapatid. And also, Humming Stories, guys. Let's go and connect. Connect, guys. Langga Miss Kun, gusto mo ba ng WH? Diba, syempre, from Canada Play. Bisitahin mo lang yung link, ay yung video ni Hensa Vlogs, mag-iwan ka ng bakas na #ping. Nakasipi lang ako ate, nag-asikaso ako sa kusina. Ano pa pagawa mo? Yung kay Hensa Vlogs na link niya, yung link ni Hensa Vlog na magog, na, ayun, bumalik. Wawa naman ang aking live. Ang hina. Kasi walang pasok. Nandoon sila, maririnig nila ako na nagsasalita. Kahit madaling araw na sila dumating kagabi. Hindi ko nga alam kung madaling araw nakauwi. Hina. Nag-refresh kasi ako. Thank you from Jaja TV. Ayan, nakakasigaw na ako, guys. Medyo nakabuti yung lemon water. Ayan pa si LB Bilyamin. Ayan, salamat sisi. Salamat LB Bilyamin. Guys, ayan, vlogs. Please, dikit-dikit kay Hensa Vlogs, guys. Mag-iwan ng tamang bakas at kasamang #ping para meron kayong 5 hours WH. BG lang. Host from Jaja. Jaja, mamaya kita bisitahin dyan ha. Kasi alam mo na, umiikot pa. Okay lang ba? Salamat Ja. Salamat. Ingat ka dyan. Naka-BG lang siya ngayon. This yan, thank you also. Thank you also kay Chi Akad, ang ating beshi dyan. Hair lang host, may gagawin lang ako. Ayan. Salamat, Che. Salamat. Okay lang, Che. Salamat. Dikitan nyo ang isa't isa, guys. Si Dingo, guys, nandyan. Si Jen Waray, ang Budots Queen ng UAE. Meron po siya bagong upload na video. Sana mabisita nyo, guys, ang Budots Abu Dhabi ni Jen Waray. Siya po ay nagbudot sa labas ng mall.
Abu Dhabi Mall. Meron po siyang budots na nakadress. Sana mabisita nyo po ang bagong upload kahapon ni Jen Waray. Umiikot ang aking video. Yan. Salamat guys ha. Salamat sa inyong pagpunta. Yan. Magpaalam na ba ako? Wala naman akong gagawin eh. Kaso naiya ako kasi ayun, naglo-loading. Sana tuloy-tuloy na to. Lang hindi ako makapag-drop ng link. Naiya ako kasi gusto ko kayong puntahan dyan. Papupuntahan ko kayo guys pag nag-stop ako ng live para malakas-lakas ng net. Pag ganito lang, mahina. Iikot lang yung ating yung ating live. Thank you, Clark. LB Villamin. This yang, bahay mo. From my mat. This yang, where is your house? Where is your house? Ayan, let's go and connect this yang vlogs. This yang vlogs, guys, ay Hensa Vlogs, magbibigay po siya ng 5 hours WH. Dikitan nyo po si Hensa Vlogs. Lagyan nyo po ng hashtag ping lang. Okay na kahit hashtag ping lang. Hashtag ping na may kasamang 5 hours dikit. Si Hensa Vlogs po ay nasa Canada. Dikitan nyo lang po siya guys. At bibigyan niya tayo ng 5 hours WH. Lagyan nyo ng ping, hashtag, ganyan. Ayan guys, hindi ko maibaba yung link. LB, sabi ni LB, done na kay Clark. Ayan, balikan nyo lang guys yung mga nyo guys ha. Okay. Ayan, Jaja TV. Mag-ano kayo ni Clark, huwag kang mag-alala dyan dahil legit na legit yan si Clark. Ayan, gusto daw niya nang makipaglaro sa'yo. Payag ka ba? Payag ka ba, Jaja? Baka pwede kayo maglaro sa isa't isa. Para sa inyong mga WH guys, malapit na ang taon. Ayan guys, sana naman maging maayos na no. Pag natapos na ang year 2020, sana naman everything will be all right na, 'di ba? Bumalik na sana sa normal ang lahat. Pwede! Ha ha ha! Di ba? Cool na cool yan si Jaja TV. Ayan guys, si Disyang at Dengo nagbaba po ng link. Cool na cool yan si Jaja. Clark, kayo na bahala mag isa't isa. Ayan. Kailangan nyo ng WH. Sarap ng chocolate ni Jaja. Saan yun? Puntahan ko yun mamaya. Puntahan ko nga. Tignan ko. Paborito ko ang chocolate, Jaja. Chocolate collection. Mangolekta tayong chocolate. Iba-ibang klaseng chocolate. No? Nakabuti-buti yung yung lemon water. Maasim. Hindi ako maka-open dyan. Mamaya ako dadalaw sa'yo. LB Villamin. Fine po. Harang ako ng matagal. Si LB Villamin guys. Ayan. Ano po FB mo? Ayan na, nag-umpisa na sila. Mahirap ako hanapin, ikaw na lang bigay mo. Magtago dya. Andyan pa rin si Langga Miss Con. Ayan, meron siyang ngayon. Ayan, si Kathleen Ivy Alonso. Shout out sa iyo. Nandyan si Kathleen. Ayun,
Ivy Alonso, hindi ko nakita. Pa-shout out naman, sorry my friend. Hindi ko nakita, my friend. Si Kathleen Ivy Alonso, mega shout out to you. Thank you so much my friend for coming. Ayan. May bago tayong kaibigan guys. Bigyan sana natin ng jacket para sana maklik. Mahina ang internet talaga. Pasensya na Kathleen Ivy Alonso ha. Hindi kita masyadong nakita. Thank you so much. Mega mega shout out again. Ayan guys, let's go and connect Kathleen Ivy Alonso. Moderator ka na, meron ka ng jacket, pwede ka na magbaba dyan ng link. Ayan, ibaba mo na yung link mo. Kapatid na Kathleen. Nanti, hindi mo nakita, ay waha. Ayan, nakita ko na kasi nga, nabasa ko yung message mo, Jen Waray. Kumusta si Kathleen? Nasa harang pa siguro si Kathleen. Pa-shout out daw. Kathleen, come na. Ha ha ha, okay lang LB, gusto ko yan. Na matagal na harang. Okay, sige mamaya, message kita. Yan, nagkaintindihan na yung dalawang maglalaro ng kanilang mga palabas. Ha ha, galing ka rin. Hay, ang asin. Shoutout ulit sa inyo guys. Salamat sa pagpasok nyo mga kaibigan ko ha. Maraming salamat guys. Ayan ang ating pa-WH guys. Puntahan nyo lang yung si Hensa Vlogs. Siya po ay nasa Canada. Nagbibigay po siya ng 5 hours free WH. At sa gusto po ng UAE na UAE WH. Ayan. Salamat guys. Okay, sige. Maya. Ayan guys, ulitin ko lang. Ayan, nandiyan pa rin si Langga Miskon. Thank you so much. And mega shoutout to you Langga. Dikitan nyo po si Langga Miskon guys. Siya po ay nasa Hong Kong guys. Sa gusto po ng WH dyan guys, mga nangangailangan yung hindi pa money guys. Ayan, magbigay tayo ng WH. Mag-iwan po kayo ng bakas doon sa latest upload kong video na panoorin nyo po muna yung video ko. Syempre, mag-iwan po kayo ng bakas doon sa Summer Jams at ako'y magbibigay sa inyo ng WH. Hindi ko na ilista sa notebook, doon na lang ako mag-base sa sa comment section niyo, sa comment section ba. Sa mga comment doon sa Summer Jams para doon na diretso click kasi kung lista mahirap yung baka iba pa yung ma-type natin, no? Minsan kasi hindi lumalabas yung mga pangalan, type lang. Host, bye na muna. Salamat. Thank you so much, Sisi LB Bilyamin. Thank you. Ingat ka dyan. God bless to you. I love you. Mahmahma. Ayan. LB Bilyamin. Ayan. Thank you so much. Ingat ka. Permission to drop my link from Kiki. Thank you so much. It's okay, Kiki. You can drop your link. Ayan. Drop na. Ayan. Kiki, drop mo na yung link mo. It's okay. Walang hashtag host. Lagyan mo ng hashtag pre. Jaja TV, nakita ko naman yung mga bisita ko dito. Lagyan nyo na lang para panigurado. Panoorin nyo video ha guys. Para meron din naman akong Summer Jams. Ayan. Panoorin nyo po. Mag-iwan po kayo ng baka sa may kasamang hashtag free para may WH kayo. Ayan. Magbibigay tayo ng WH kasi syempre ako nung kailangan ko ng WH, nang hingi ako ng limos ako ng mga WH sa mga kaibigan natin at syempre sila ay mga matutulungin, kaya naman binabalik ko lang din ang aking ngayon. Thank you host. Ayan si Jaja TV. Ayan, thank you din sa iyo Ja ha. Salamat. Maya ay Clark Kent. Ayan, si Clark Kent, meron na din yan. Nakaano na yan sa akin. Bibigyan natin yan kasi maigpit ang pangangailangan ni Clark. Tulungan natin si Clark sa kanyang WH. Nagpunta ka na sa LS ko po. Dati po, di ba? May Math 19. Sabi ni Clark.
Clark, yung LS mo, silent lang naman eh. Natutulog ka. Kaya ano, ako toldok-toldok lang ako doon eh. Nahayaan ko lang yung mga naka-silent naka-play. Kasi pre, malaking tulong na din yung magtambay din tayo sa mga naka-LS. Katulad ni Clark, nag-LS din yan na naka-silent. Habang tulog, naka-silent. Habang tulog, gumagana yung WH. Napakabuti mo, salamat mo. Naku, ang bait ko daw, sabi ni Clark. Thank you naman sa'yo, Clark. Grabe yung pangangailangan din. Ayan, pangalawa na si Jaja TV sa listahan ni Ping Biyahera. Sige, Ja. Sure yan, ha? Tapos, ipopost ko na lang pag hindi ako masyadong busy. Kasi pag busy ako, na-play ko na yan. Tapos, minsan, yung natapos na pag uwi ko, hindi ko na na-screenshot dyan kasi, syempre, magsalang. Hindi ko na minsan lang yon. Hindi ko naman madalas na ipopost. Nag-LS dati, host, pero tinuruan mo kami sa... Ito talaga si Clark, oh. Oo nga, kaya nga sabi ko, uy, si Clark naka-LS. Pag check ko, 3 hours ago, tapos natulog ka na dyan. Tambay na lang ako. Tinatambay ko na lang. Kasi, kaysa naman sa wala, diba? So, yung tambayan na natin, yung kilala na natin. Kasi yung iba, mayroon din naka-LS. Tapos, syempre, yung unahin natin yung mga kaibigan, yung kakilala na natin, tapos yung dumadalaw din sa atin. Yun ang tambayan natin. Parang vice versa lang, guys, 'di ba? Yung tulong tayo sa kapwa, 'di ba? Ayan, si Dingo nagbaba din ulit ng kanyang bahay. Okay, sige, ha, Clark? Ayan. Ay, okay na yan, Ja, ha? Okay na yan, Clark? Okay na yung usapan nyo, ha? Mga legit naman yan. Ayan. Salamat sa inyong dalawa dyan. Ayan, magsuportahan kayong dalawa sa inyong WH dyan. Okay na, Ja TV, ha? Message mo lang ako, Ja, sa aking Facebook account, Ping Biyahera. At syempre, meron po akong Instagram, guys. Kung gusto niyo po dyan, guys, meron din po ako. Ping Biyahera lang, guys. Salamat sa inyo, guys, ha. Ayan. Kaya, supot-supot tayo kay host. Kasi full support si host. Thank you, Clark Kent. Ayan. Okay, host. Sige, sige. Mahirap daw hanapin yung ni Ja. Kaya, siya na lang maghahanap sa atin. Ganon lang din ang pangalan ko, Ja. Ping Biyahera. Ayan. Salamat, Ja. Salamat. Ingat ka lagi dyan. At ganon din sa inyong lahat dyan. Si kapatid na Dingo. Si Kiki, nagbaba po ng link. Ayan. I-click natin yan. Also, Humming Stories still in the house, guys. Let's go and connect Humming Stories. Check ko kung ilan na. Check ko nga kung na-open na. Medyo hindi na siya umiikot. Ayan, naklik kita, Ja. Naklik ko si Ja. Maraming chocolate nga. Sarap. Cupcake. Ayan, silent LS si Ja. May kasamang music. Mag-LS kayo, guys. Kahit yung kung ako lang, guys, yung malakas yung mag-LS ako lagi. Pero mahina ang aking internet. Alam niyo, Ja, nung nangangailangan ako ng WH, nag-LS din ako. Ganyan, yung silent. Oh, patok naman. Sabi nila, bawal daw yon. Wala naman, okay lang naman. Namoni naman din tayo. Sabi nila dati, bawal mag-play sa sarili. Bakit naman bawal? Wag mo lang gamitin talaga yung main account mo, 'di ba? Kung meron ka naman ibang diyan, ibang gadgets, may ninja ka naman, gamitin mo 'yan. Isa lang mo yung sarili mo doon, 'di ba? Wag kayong maniniwala doon, guys, na na bawal, maraming bawal. Wala naman sinabi si Lulo doon, 'di ba? Hindi naman 'yun nakalagay sa classroom, may batas. Ayan. Bawal lumabas. Mamaya na ako magsala ng bonggang-bongga dito kay Ja. Kinlos na kita, Ja. Sino dito hindi ko pa dikit? Ayan, didikitan ko na. Si this yang puntahan ko nga. Dikit ko na yan eh. Silipin ko lang muna para mamaya
Alam ko na. Oy, hindi ko pa dikit si This Young sa aking main. Manood tayo ng kanyang 1 minute. 1 minute Boracay swimming. Ayan, di mo kami sinama dyan, This Young. O, diba? Naka-open na ako. Nadala sa kwentuhan ba? This Young. Ayan, ganda naman dyan, This Young. Sa Boracay. Yan. Galing-galing. Pare-pare sila ng damit. Saan yan? Saan galing yan? Saan galing yung damit nyo? Bakit pare-pares kayo ng damit? Pang mga beshi talaga, no? Sa Boracay din ba yung damit nyo? Ano, This Young? Sisi. Parang kilala ko tong kasama mong isa. ang ganda ng print ng short. Sa Boracay din ba yan? Ganda naman. Open na ba ang Boracay? Wala, mag-Boracay tayo. Ayan, pinapanood ko si This Young. Ang kanyang Little Boracay swimming. Sa Little Boracay. Mala Boracay ba dyan? Ayun, tapos na. Click natin si This Young. Guys, let's go and connect This Young, guys. Naka-ano na ako, guys. Medyo okay ng ating internet, no? Wow naman, sarap magtampisaw. Shoutout sa inyong lahat, guys. Shoutout sa inyong lahat. Thank you so much. Thank you so much, guys. Si This Young. Kapatid na din go. Mega shoutout, Catherine De Lua. Ayan ang ating kaibigan na nasa Italy, guys. Let's go and connect na kay Sisi Catherine De Lua. Thank you so much, my friend. Welcome here, Catherine De Lua. Yan, napakwento kasi ako. Ay, nandun pala ako sa bahay ni kanina, This Young, kaya hindi ko kagad nakita si Catherine De Lua. Mahiya ako, host. Host. Ayan, guys, hindi pa kaibigan ni Catherine De Lua, guys. Siya po ay nasa Italy. Kaibiganin na po natin siya. Let's go, guys. Kamusta po? Nagbaba po ng link si Humming Stories and Dingo. Thank you, guys. Wait lang, guys, Ano po, secret Dingo para makapag-palasyo. Oo nga, kausapin natin yan si kapatid na Dingo. Ang laki-laki. Marami siyang diba din? Na-try na natin ang ating internet. Shoutout sa Tanang Bisaya! Maayong hapon, Bisaya! Maayong hapon sa inyong tanan, guys. Ayan, shoutout sa tibuok na Bisaya, Waray-Waray, mga Ilonggo, Ilocano, lahat na po na nasa Pilipinas ngayon. Mega shoutout sa inyong lahat. Ayan. Jacket ni Catherine. Ay, wala bang jacket si Sisi Catherine De Lua? Wait lang. Sensya na po. Sisi. Ayan. May jacket si Sisi Catherine De Lua. Si Sisi Catherine De Lua po siya po ay bumibisita sa akin noon nung nag-LS pa ako. Napakabait po niya. Napakabait talaga. At gustong gusto ko po siya doon dahil alam niyo po, supportive siya. Ayan. Kaya kaibiganin na din po natin si Catherine De Lua. Malabo talaga ang mata mo. Huwag mo naman akong anuhin dyan. Nakakasibo, mga kalalabs. Ay, nadiha si Bugi. Nagali sa sa Cebu, si Dingo, guys. Ayan, pasensya na po. Ayan, maayong hapon, Cebu. May kalabuan na talaga ang aking mata, Jen. Magsara kasi.
Hindi ko lang pinapahalata, guys, na ano, malabo ng aking mata. Pero totoo, guys, malabo na talaga ang aking mata. Minsan po, guys, nagkwento na ako, no? Napunta ako sa city, gabi, nabutan ako ng gabi. Tapos, sa kakalakad ko, sabi ko, mapapagod ako sa kakalakad nito, tapos hindi ko alam yung direksyon. Ang ginawa ko, guys, naupo na lang ako doon sa bus station. Tingin ako ng tingin, sabi ko, pag malapit na yung bus, nakikita ko yung number ng bus, sabi ko, hindi dito yung sakayan ko. Naupo lang ako doon, natakot din ako kasi madilim-dilim din. Pero hindi naman, okay naman yung bus station kasi marami naman nag-ano doon, no? Pero hindi ako doon talaga sasakay kasi iba yung rota ng mga bus. Upo na lang ako kasi sabi ko, mapapagod ako. Inabot ako ng alas 9 sa gilid ng kalsada. Hindi pa ako nakakasakay ng bus. Ayun, naglakad-lakad ako. Sabi ko dati, sa isip ko lang, no, Lord, tulungan mo ako, ano sa akin, yung tamang daan, sabi ko, para makauwi na ako, gabi na. Ayun, maya-maya sabi ko, pagtingin kong ganyan sa ano, ayun, sabi ko, yung palatandaan ko, yun na yun. Naglakad ako ng naglakad doon, hanggang sa naabot ko yung tanda ko na doon ako sasakay. Yun, nakauwi na ako, guys. Kaya thanks to the Lord. Ayan, 9:50. Ayan, grabe, no, pinapaangat sa LS ko. Ayan, guys, sa mga gustong gumraduate dyan, guys, meron po paangat program si kapatid na Dingo. Siya po ay nasa Cebu. Marami pong malaki pong bahay ni kapatid na Dingo, guys. Dalawin lang po natin ang kanyang live. Ayan. At tutulungan tayo ni kapatid na Dingo. Ayan. Jaja na po. Clark, ayan na, nagbabaan na po sila ng kanilang mga link. Thank you. Thank you, Kiki. Ayan. Lapagan sa LS ko, pero pinapaangat ko 50 to 100 and 951K. Ayan, guys. Ang galing, no? Ayan, hindi na ako nakakadalaw dito kay Dingo kasi iba yung oras ng ano niya. Ito yung oras ng ano ko, 9 AM, ay 9 PM. Nasa labas ako nito Kaya wala ako sa ano niya. Wala ako sa live ni Dingo. Hindi na ako nakakadalaw doon. Dingo, bisitahin kita maya. Huwag mo ako kalimutan, ha. Ayan, pakilala ka lang doon, Clark. Sabihin mo lang, shout out host Dingo from Ping Biahera. Diba? Maalala na yan ni Dingo. Ha. Clark Kint Dan po. Si Kiki. Ayan, salamat Kiki. Makaka-graduate ka, Clark. What time ako punta? Mag-tuxedo ako. Ano to? Itisalat. Bakit nag-send si Itisalat sa akin? Kasi expired na yung ano ko visa ko. Hensa Vlogs done na. Nandiyan ba si Hensa? Ay, salamat sa'yo, Social! Magpakilala ka doon, ha? Mag-tuxedo ka, Clark. Magpakilala ka kay kapatid na Dingo para matulungan ka din niya para paangat program. Pero naka-boxer siya. Pang itaas lang, no? Parang yung mga artista na nagtitaping, maganda yung pang itaas lang, tapos sa baba lang sila. Pero naka-boxer naman. Ayan. Let's go and connect to Humming Stories, guys. He's dropping in. Ayan, pero ayun. Nabalikan ko na po kayo from Kiki TV. Dikit na ba yan kay Hensa Vlogs? Sayang yung WH. Jaja TV, sabi niya, haha. Parang ikaw ang mag-LS. Ay, nakatang si Yes, host, para diretso tulog. Oo, tama, yan. Ang galing din mag-enjoy kayo sa LS, lalo na mga Bisaya. Oo, daghan dito mga Bisaya ba? Kay,
kung ano-ano ang mga ginaano dito, ginaswerte. Tapos na rin po ako sa kay Pinsa. Okay. Ayan, shoutout ulit natin ang ating mga kapatid na mga Bisaya. Yung mga naadira sa Cebu, Bohol. Ayan. Mega shoutout sa inyong lahat. Shoutout din sa mga nasa Davao. Shoutout din natin syempre ang mga waray-waray. Waray-waray, shoutout sa inyong lahat. Ayan ka, ibaba mo naman Kiki yung link na na budots para naman makita nila na nagbudot si Jen Waray. Oy, kapatid na Dingo, thank you so much sa support mo ha. Thank you talaga. Ayan si Clark talaga, may WH ito si Clark kasi from the start nandyan na siya. Oh, diba Clark? Thank you Clark ha. At si nandyan, si Jaja. Sila talaga yung kailangan ng WH. Bibigyan natin yan ng WH. I-click ko nga si ilan na yung bahay ni Din. Dagdagan. Ayun, napakalaki na. Grabe. My God. Ang dami. Share mo naman yan sa amin. Ayan. Ang daming banana dito. Ang laki. Yan guys ha. Bisitahin natin yung live ni Idol Din. Sa mga gustong maangat dyan. Taga Davao ko. Ayun, taga Davao gali si Ja. Ja, din ka dapit sa Davao. Asa mo dapit sa Davao, Ja? Ha, Ja? Di ako nakakapakulay. 2 weeks na. Bakit? Alam bakit mas mabilis mangisda basta magpapalipad? Oo, tama yan. Tapos nawala na po yung kaibigan natin sa Italy. I want to connect with her. Buongiorno. Shaw. Clark. Wait lang. Ibaba ko yung link ni Catherine Dilua. Nandun ako kagabi kay Catherine Dilua. Nag-LS kasi siya. At saka guys, ito si Catherine Dilua. Napakabait niya. Pag mag-LS siya, hindi siya naglalagay ng dollar. Ayaw niya yung dollar. Ayaw niya yung mag-super chat, ganyan. Minsan lang siya maglagay ng dollar sa premiere niya pag gusto niya. Ayan, ayaw niya ng ganun, yung parang binabayaran siya, ayaw niya. Ayaw din niya ng guys, yung join button sa membership. Ayaw niya ng ganun. Ayaw niya talaga yung ganyan na parang binabayaran siya, ganun. Ayaw niya. Mabait ito si Catherine Dilua, guys. Ipakita niyo lang yung support niyo, Ipakita niyo lang yung support niyo sa kanya. Talaga naman supportive siya. Ibaba ko po yung yung link ng kanyang premiere. Mag-comment lang kayo doon. Ilagay niyo lang yung hashtag ping para alam niya na galing kayo dito. Okay? Ito si Sisi Catherine Dilua. Napakabait nito guys. Kasi noon pa lang na nangingisda ko, noon pa lang na nag-ELS ako para sa aking WH, nandyan na siya. Ayan. Ayan po guys, binaba ko yung link ni Sisi Catherine Dilua. Siya po ay nasa Italy. Kagabi nandun ako sa LS niya. Nagtambay ako, nakinig ako. Mga real talk yung niya. Kaya hindi siya pag nag-LS yun, hindi naka-open yung niya, dollar. Ayaw niya ng i-super chat siya na ganun. Tapos nagsa-super chat siya doon sa mga karapat dapat. Pampa good vibes lang. Yung mga OFW, doon siya nag-chat sa mga OFW na nag-super chat na alam niyo yun, sobrang pagod. Yun. Kaibiganin niyo guys si Catherine Dilua. Siya po ay nasa Italy. Ayan po guys, yung binaba ko po yung link niya.
At ibababa ko ulit guys yung ano ni Hensa Vlogs. At na-open na talaga yung ano ko. Sana wag nang mag-ano. Kanina kasi maaga pa, yung harang nasa labas. Nahaharang yung wifi sa akin. Eh ngayong mainit na, hindi na siya nakatagal sa labas. Kaya pumasok na siya sa loob. So, may internet na ako. Diba guys? Buti na lang hindi ko kinlose ang aking live. May nakaharang kasi sa labas guys. Na kaya naharang yung aking internet. Ayan guys, let's go. And dikit-dikit lang kay Hensa Vlogs. Para sa WH ninyo guys. Dikitan nyo po si Hensa Vlogs, yung binaba kong link. Mag-iwan po kayo ng hashtag ping sa inyong comment sa napanood ninyong video. 3 minutes lang yan guys. Syempre po, wag nyo po skip yung harang ni Hensa Vlogs. 3 minutes. Tapos, hashtag ping para sa 5 hours WH. Ayan. Dikitan nyo po guys si Hensa ha. Hindi na po kasi siya nakakapangisda. Gawa nga ng busy siya sa work. Meron pa rin siyang klase. Nag-aral siya. Kaya busy na siya. Siya po ay isang monetized channel na guys. Si Hensa Vlogs. Ayan, nagbaba sila ng link. Kumusta naman si, nandyan si Pauraak. Kumusta si Pauraak? Kumusta ang iyong pakiramdam? Kumusta ang pakiramdam ni Pauraak? Malain pa ba mo pamati? Malain pa mo pamati? Shoutout sa inyong lahat guys. 5 million people and 19 thumbs suckers. And sa vlogs. Let's go and connect to Humming Stories. Ayan, puntahan ko si Humming Stories sa aking Angel de la Guardia. I will visit you, Humming Stories. Na-open na natin. Masaya na ang ating pagsasama-sama. Itabsak natin. Nasaan na yung link ni Humming? Humming, where's your ayun, I visited you na, Humming. Wait lang, at may ads pa dito pala. Mega shoutout kay Langga Miss Con. Nandyan siya kanina. Thank you Langga Miss Con ha. Loading. Jen, mag-LS ka ba, Jen? Jen, mag-LS ka? Ilang na ba ako dyan? Subukan niya natin tong ilaw. Pinili natin kagabi hindi siya gumana. Saksak natin. Bakit? Ba't hindi siya gumagana?
Ayun, ganun pala. Ganun siya. Na, dami palang ilaw nito. Ilang klaseng ilaw. Ilang klaseng liwanag siya. Maliwanag. O, diba guys? Nakakasilaw. Nakakasilaw pala. Wait, pabawasan natin. Ang ganda, no? Uy! Ah, ito! Uy! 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 Naglaro na ng ilaw. Yan. Yan nga. Check nga natin dito sa monitor. Ayan, mega shoutout sa ating pailaw. Boss, then go. What time po ako punta maya? Alas 9. Clark, alas 9. Ilan na ba yung ano mo? Anong oras alas mo din? Alas 9. Ako sasagot. Alas 9 ang Aiden. Don't you wish you could share? Hindi ko nababasa yung messages nyo guys. Nag-refresh ako. Wait lang ha. Nag-refresh ako. Shoutout sa inyong lahat guys. Puntahan nyo po si Hensa Vlog sa mga hindi pa dikit ni Hensa. Puntahan nyo po siya. Mag-iwan lang kayo ng comment na may kasamang hashtag ping para 5 hours play kayo bilang kabayaran sa inyong dikit kay Hensa Vlogs. Alam ko, nakapunta na rin ako. Austria, Europe din. Yata, di ba? Baltic. Aha, Bisaya. Bisaya pala ang salita sa Austria. Davao na si ano, Bisaya na si Jaja. Oy, Dingo, unsa daw oras? Dingo, unsa oras daw? Ako gani maghambal sa inyo guys na ano, alas 9 si Dingo. Bisitahin natin ang live ni Dingo alas 9. Okay? Alas 9 ng gabi. Gabi yata kasi nakalagay doon 9M. Hindi ko alam kung A, kung P. Basta 9M. Sabi niya kanina 9M. 9M, 9 PM ng gabi guys. 9 PM. 9 PM yun. Daming tao doon. Grabe. Alam nyo yung mga link na binababa doon. Ang bilis umakyat. Daming tao. Ayan, 9 PM. O, sumagot na. Nagsagot na. Japon si ano, Dingo. 9 PM Pinas time, mga lalab. So, di ba? Ayan. Dingo, kapatid, idol. Patulong naman dito kay Clark, ha? Patulong daw siya mamaya. Ayan na, nagbabalik ang ating kapatid from Italy, Catherine De Lua. Mega shoutout to you. Harang. Ayan. Thank you so much sa paharang Sisi, Catherine De Lua. Ang bait ni Catherine De Lua, guys. Meron po siyang, premiere.
Ah, ayaw po niya ng ano, yung tamsak lang. Gusto niya kung magtamsak ka, be sure na nandun ka. Kung hindi kayo sure na makapunta ka sa premiere niya, wag na lang po kayo magtamsak. 2 minutes harang. Thank you so much si Catherine Dilua. Noted boss, ayan. Huwag kalimutan, 9 p.m. Ang LS ni Dingo, alas 9. Jaja TV. Kita mamaya, ayan. Ay, nakapasok na po si Catherine Dilua. Meron po siya premiere, real talk po. Sa, ano po, maganda po yung topic na yon about sa love. Mega shoutout Pepsi, mega Catherine Lua. Catherine Dilua, full support natin premiere. Ayan guys. Sa 25 ang premiere ni Catherine Dilua. Nakatamsak ako doon pero yung oras ng premiere niya dito sa UAAI alas 12 katulugan ko. Pero sana hindi mo na ako matulog. Sa sunod na araw yon sa 25. Catherine De Lua and Clark Kent, done na din sa'yo. Thank you so much, Ja. Thank you so much. Ayan guys, pagka nakapunta po kayo sa ano ni Catherine De Lua, ano lang, real talk always ang pinag-uusapan. So, na talaga naman nakaka-inspired at marami tayong natututunan na talaga naman ay sa totoong buhay natin. Yung walang halong kaplastikan guys, yun lang. Wala siyang pakialam kung may tumuwad sa kanya, at least nasabi niya yung gusto niyang sabihin. 'Di ba? Ano sisi? Pero ano naman, talaga naman may mga nagsusumbong din sa kanya na ganito ganyan, kaya siya na lang yung nagbo-voice out kasi natatakot yung kaibigan niya na tuwaran siya ganyan. Pero si Catherine, talaga naman totoo naman na nangyayari 'yon. Kaya napakabait ni si Catherine De Lua. Belgian kita maya. Ayan guys, loading pa rin ang aking kasama dito. Ayun, nakapasok na pala. Hindi pa pala siya nakapasok kanina, si Catherine De Lua. Mega shoutout ulit sa iyo sis. Ayan, siya po ay nasa Italy guys. Meron po siyang premiere ha. Huwag natin kalimutan, isupport po natin ang premiere ni si Catherine De Lua. Thank you so much guys sa inyong mga paharang-harang dyan. Thank you sis sa paharang ha. Thank you so much. Ha, sinabihan ko na, Clark, si Catherine. Ayan. Sa LS ko, ako lang pwede tumuwad host. Bakit naman, Clark? Ayan. Shoutout kay Jen Waray. Baba mo yung link, Jen Waray. Panoorin nyo guys yung video ni Jen Waray ha. Nagbudot siya sa UAE, sa Abu Dhabi. Ano yun, Ja? Ano daw, sabi kasi ni Clark, i-support daw natin yung premiere ni Catherine De Lua. Hingi po kasi kami ng tulong para dito kay Clark, para sa kanyang mga banana kasi malapit na siya gumraduate. Ayan guys, may binabang link si Kiki. Ayan na ba yan? May message si Hensa Vlogs, hindi ko nababasa. Hindi ko nababasa kasi gamit ko ang phone sa aking live. Hensa Vlogs, ano yung message mo dyan? Nagsalang ka na ba? Yung mga pumunta na ba sa'yo? Isalang mo na. Meron pong nag-donate ng WH guys, napakabait. Si Hensa Vlogs po ay nasa Canada, napakabait po niya. Nag-message siya sa akin kagabi, sabi niya, magbigay tayo ng WH sa mga nangangailangan. O, di ba? Ang saya, yung masaya na nakatulong tayo sa kapwa. Kasi masarap mamuni guys, yung hindi binabayaran. Ayan, nakapasok na rin ang ating kaibigan na nasa Canada. Ang ating ka-breaks na si Hensa Vlogs, nandyan na. Welcome natin guys ang sponsor ng ating WH, si Hensa Vlogs. Nakauwi na din siya sa bahay niya.
Ayan, saglit lang yan guys kasi ano siya, galing siya sa trabaho, puyaters din niya. Marie Tourist 35, hello Sisi, hello din to you, Mary Tourist, kumusta ka? Simulan ko ngayon, Kuberks pa, unti-unti muna, ayan, di ba guys, mag-uumpisa na si Hensa Vlog sa mga pumunta sa kanya, nakita na niya yung mga bakas ninyo guys, mag-uumpisa na siya, habang, ayan, Marie Torres, hello po! Kumusta ka, Marie? Kumusta si Marie? May jacket ka ba, Marie? I will check if you have jacket. I will give you a jacket. Mega shoutout to you, Marie. Saan ka galing, Marie? Ayan, meron tayong kaibigan dyan. Dikitan nyo po, guys. Si Marie. Shoutout sa lahat. Hensa Vlogs, pababa na lang ng link mo para madikitan kanila. Medyo mahina ang aking net. Hensa Vlogs. Harang-harang. Mega shoutout, Marie. Shoutout po sa lahat. Ayan, nag-shoutout na si Hensa Vlogs. Kauwi ka na ba, kapatid? Nandiyan po si Dingo, ang ating supportive na idol sa Cebu. Ang laki ng bahay niya. Dalawin po natin ang kanyang live alas 9 ng gabi. Nagpapaangat po siya, nagpapagraduate po siya, 50. Kung kayo po ay malapit na mag 1K, mga 50, pasok po tayo sa live ni Dingo. Ayan, tutulungan tayo para makagraduate. Kachin Jarwadan po, 4 AM Philippine time po ba yan? Premiere. Wow, Clark Kent, supportive ah. Ngayon lang Kaberks galing Saturday night out. Aba. Nag-night out si Kaberks Hensa Vlogs. Sige, Hensa Vlogs. Ayan, marami bang pumunta sa'yo, Hensa Vlogs? Marami bang dumikit? Marie Torres! Nagbaba ng link, guys. Let's go and connect Marie Torres. Marie, puntahan mo si Hensa Vlogs. Dumikit ka sa kay Hensa Vlogs at nagbibigay siya ng WH. Maglagay lang ng hashtag ping para sa 5 oras na WH. Hensa, pababa naman ang link, Hensa. May jacket ka ba? Wala. May jacket siya. Wait lang ha. May jacket si Hensa Vlogs. May jacket si Hensa. Baba ka lang ng link, Hensa. Medyo huminang net ko nung dumating ka. Joke lang. Sa'yo ko na lang send bukas, Kaberks. Okay, sige. Ayan guys ha, yung mga natapos i-play ni Hensa Vlogs, isi-send niya sa akin yung video. Tapos ipopost ko sa wall ko yun ni Hensa Vlogs. Ayan, magdodonate siya ng WH guys. Para sa tulong na rin para sa WH. Yung mga nangangailangan ng WH. Magpe-play po siya. Siya po ay nasa Canada. Magpe-play po ng mga video ninyo. Sure po na panood yung video niya na 3 minutes. At mag-iwan ng bakas na may kasamang hashtag ping. Ayan, 5 hours po. Ayan po guys. Salamat po. Spread love. Don't skip harang from Marie. Bisita loading ako. Loading ako. Jen Morayan, dyan ka pa ba? Salamat sa iyong pag-video dyan. Continental breakfast po sa akin. Jaja TV ko okay na. Marie Torres, Dan. Si Disyang sa'yo. Wow, Susie. May pinag-uusapan si Jaja at si Clark. Ano yung pinag-uusapan yung dalawa dyan, ha? Si Jaja at si Clark maglalaro ng kanilang mga palabas. Okay yan, para mabilis ang inyong WH. Shoutout sa inyong lahat, guys. Shout out.
Loading na ako. Oh, yan natin ang jacket si Lou. Ba't walang jacket na naman to si Lou?